Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo na. Makikinig ako, Dakil. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, napangiti lang naman itong si Dakil habang tahimik na nakabuntot sa kanya. At pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, nakabalik na sila sa baryo kung saan naroon ang kanilang mga kadugo. Dumaan ang mga araw, walang humpay ang naging paglipol nila sa puwersa ng kadiliman. Lahat ng pinuno ng pamilya nagkasundong bumuo ng isang pangkat para mas mapadali ang ginagawa nilang misyon. Nagtagal ng ilang buwan ang operasyon nilang yon hanggang sa bumaba na ng husto ang mga nilalang sa palimbang. Kapansin-pansin ang matinding pagtataka ng mga ito, gawa ng ni minsan hindi dumami ng ganon ang mga nilalang sa lugar nila. Bukod kasi sa may takot ito sa kanilang baryo, pinangingilagan din ito ang lahat ng taong nagtatangan ng pangalan ng Tiyor. Matapos ang pangyayaring yan, agad na nagkasundo ng pagpupulong ang bawat pinuno. Kahit marami noong ginagawa si Sigma, hindi niya pinahintulutang hindi niya marinig ang mga bagay na pag-uusapan ng angkan nila. Pagdating niya sa baryo, bumungad sa kanya ang mga kababaihan na gumagawa ng mga gawaing bahay. May mga bata ring naglalaro sa gilid ng daan at kung titingnan, buhay na buhay ang baryong minsang inakala niyang mababaon na lang sa limot. Emosyonal siyang pinagmasdan ng lahat ng mga kaganapan dahil ni minsan hindi niya na ito inaasahang masisilayan. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, bigla siyang tinapik ng isang individual sa kanyang balikat. Paglingon niya rito, nakita niya si Hubra na nakangiti. Masaya man ito kung titingnan, kapansin-pansin ang mga katanungang unti-unting bumabakas sa kanyang mukha. "Oh, Hubra, anong kailangan mo?" Nang marinig naman yun ni Hubra, agad itong sumeryoso kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, "Tumanda ka yata, Sigma. Nung huli tayong magkita, binatilyong-binatilyo ka pa. Pwede mo bang sabihin sa akin kung ano mga pinagdaanan mo noong nawala ka? Alam ko naman na merong nangyari na hindi mo gustong maiparinig sa amin." Dahil sa sinabi nito, bahagya siyang napatahimik. Maya-maya pa, agad niya yung sinenyasa na tumungo sa lugar na nais nitong puntahan. At kagaya ng inaasahan, tumuloy sila sa bahay nito ilang minuto bago magsimula ang pagpupulong. Pagpasok nila roon, nagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Maraming sinabi sa kanya si Hubra na mga bagay na matagal na niyang alam. Hindi niya yun gaanong nagustuhan, kaya para maging interesante ang lahat ng kanilang pag-uusap, kusa niyang inilabas ang daladala niyang pulang libreta na naglalaman ng ikalimang pangalan ng Tiyor na minsan itong tangan. Pagsilay ni Hubra sa bagay na yon, bakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat. Yun bang para itong natigalpo sa bagay na nakita niya? Ilang minuto rin yung naging tulala bago ito nagkaroon ng lakas ng loob para makapagsalita. At nang maitanong na nito ang pangalan na hawak niya, di siya nag-alangan na ipagtapat yon sa kanyang kaibigan. "Ito ang ikalimang pangalan ng Tiyor. Ang isa sa mga pangalan na kaya magpagunaw sa mundo. Pamilyar ito sa'yo dahil nakuha ko ito sa loob ng sistema mo. Hindi ba't matagal mo itong itinago, Hubra?" Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla na lamang itong napahawak sa dibdib nito. At kagaya ng inaasahan, di pa rin yun makapaniwala sa mga bagay na kanyang nasilayan. Pagkaraan ng ilang minutong pag-iisip, tsaka ito naglakas loob na magtanong ukol sa kanyang ginawa para makuha ang bagay na yon. Dagdag pa ni Hubra, itinuturing na banal ng pamilya nila ang ikalimang pangalan ng Tiyor. Ipinapasa lamang ito sa magiging pinuno ng kanilang hanay, kaya mula pagkabata, labis-labis na nilang pinangangalagaan ang lihim patungkol sa pangalan. Nabanggit din ito na ikamamatay niya ang pagkawala ng ikalimang pangalan sa katawan niya
kaya hindi niya mawari kung papaano ito nakuha ni Sigma. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, Sa ngayon, hindi mo na kailangan malaman ng rason at dahilan kung bakit ko ito nakuha. Isa lang ang masasabi ko, hindi ko ito ninakaw sa'yo. Kusa ko itong nadiskubre noong dumating ang panahon ng matinding salot sa buhay ko. Wala kang ideya kung gaano ko kasaya na muli ko kayong masilayan. Kaya Hubra, ang hinihiling ko lang, pagkatiwalaan mo ko at sa tamang panahon, malalaman mo ang totoong kwento sa likod nito. Matapos niyang mailahad ang mga bagay na ito, tumangulang naman ang kaibigan niya. Gulong-guluman, sinikap nitong magtiwala at manalig sa mga sinabi niya. Pagkaraan ng ilang minutong pag-uusap, bahagya silang napatahimik nang may pumasok na tao sa loob ng bahay. Pagsilay nila rito, nakita nila ang tiyuhin ni Hubra na nagmamadali. Pumunta na kayo sa bahay ni Pinunong Dakil. Magsisimula na ang pulong. Nang marinig nila ang sinabi nito, tsaka sila umusad patungo sa bulwagan kung saan sila magpupulong. At nang marating nila ang lugar, sumalubong sa kanila ang mga mandirigmang naghihintay sa kanyang presensya. Lahat tahimik, animoy may mahalagang paksa silang pag-uusapan. Nang mapansin naman ito ni Sigma, kaswal lang siyang umupo sa harapan kung saan naroon ang mga kaibigan niya. Maya-maya pa, dito na nagsimula ang pagpupulong ukol sa kung papaano masusugpo ang mga nilalang sa kabuang lugar ng Palimbang. Natalakay din nila ang tungkol sa mangkukulam ng busa na maaaring pinagmumula ng lahat ng salot at kadiliman. Ayon kay Dakil, kung hangad nilang waksan ng lahat ng kasamaan, kinakailangan nila itong simulan sa pagputol ng ugat. Sa pamamagitan nito, tuluyang mamamatay ang puno ng kadiliman. Dagdag pa ni Dakil na, hanggat may panahon pa, kinakailangan na nilang kumilos upang hindi na sila nito maunahan. Ngunit nang marinig naman yun ni Sigma, di siya nagdalawang isip na tumayo habang nagwiwika rito ng, Nagkakamali ka. Matagal na nila tayong naunahan. Ang pagkakataong ito ay pawang paghihiganti na lang natin kung may tuturing. Sa totoo lang kaibigan, wala kang kaide-ideya sa mga bagay na aking nasilayan. Kaya hindi ako mananawang sabihin ito sa inyo na napakasaya ko sa ikalawang pagkakataon na tayo'y muling nagsama-sama. Ano ang ibig mong iparating, Sigma? Meron ba kaming mga bagay na kailangang malaman? Sa ngayon, hindi nyo na muna to kailangang malaman. Mas mainam na paniwalaan nyo na lang ang sa kung ano ang inyong mga pinaniniwalaan. Ayoko magdulot ito ng kalituhan sa bawat isa sa inyo. Kaya sa ngayon, mas mainam na sarilihin ko na muna ang lahat-lahat. Dahil sa kanyang sinabi, kagad naman itong narespeto ni Dakil. Hindi na rin ito nagtanong, bagkus ipinagpatuloy na lang nito ang mga bagay na kanilang nasimulan. Pagkaraan ng isang oras na pag-uusap, napagpasyahan ng grupo na tumungo sa bundok ng busa. Ang misyon, hahanapin nila ang mangkukulam roon at papatayin ito. Hindi natitinag ang grupo sa mga alagad nitong amalanhig dahil naniniwala sila na kayang-kaya nila itong puksain. Wala ring nararamdamang takot ang bawat isa sa kanila dahil sa taglay na kapangyarihan ng mga pangalan. Ngunit nang mapansin ito ni Sigma, hindi niya maiwasang magbabala. Huwag kayong magpakakampante dahil sa pangalan ng tiyor na hawak ninyo. Iba na ngayon ang mundo, kaya kahit nakakalamang tayo, kailangan pa rin nating magdoble ingat. Sinasabi ko sa inyo, hindi madaling pabagsakin ng mangkukulam ng busa dahil mas pantas at dalubhasa siya kaysa sa ating inaakala. Nang marinig naman yon nila Dakil, hindi na ito nagsalita pa. Bagaman tahimik, alam ni Sigma na meron na itong pagdududa sa kanya. Dumaan ang ilang araw na paghahanda. Lahat ng ikinilos ng grupo ay ipinaalam sa kanya. Siya rin ang namahala sa pagpili ng gamit
alinsunod sa utos ng pinunong pangkalahatan. Dahil sa tiwala at kapangyarihang ibinigay nito sa kanya, kung kaya't napili niya ang mga angkop na armas para gamitin sa puwersa ng mga amalanhig. Nung masaksihan yon ng mga kadugo niya, nagdulot ito ng mga palaisipan at pagdududa sa mga bagay na pinili niya. Kesyo, hindi malalakas ang mga mahihiwagang sandatang kinuha niya, di sila makakalaban ng maayos gamit ang mga ito at kung ano-ano pang reklamo. Ngunit nang marinig ito ni Sigma, hindi siya kagad pinanghinaan ng loob. At imbis na magalit, kinompronta niya ang mga nagre-reklamo. Mga kaibigan, hindi tayo tutungo ng digmaan ng walang pagsasanay, kaya huwag kayong mangamba. Bago tayo umalis ng baryo, sinisiguro ko sa inyo na ituturo ko ang lahat ng pamamaraan kung papaano ito magagamit. Habang inilalahad niya ito, dahan-dahan niyang pinaiikutan ang mga armas na nakalatag sa mesang nasa bulwagan. Bawat isa sa mga armas, may mga samut-saring anyo at kapangyarihan ng mga elemento. Kabilang sa mga ito ang mahiwagang armas na tinatawag ng kanilang mga ninuno na alkib. Isa itong uri ng sandata na parang palakol ang disenyo. May 3 anyo at may kapangyarihan ng elemento ng ginto. Sa tamang pamamaraan at matalinong paggamit, kaya nitong maging pangdepensa at pang-opensang armas. Magagamit din ito sa lahat ng uri ng pakikipaglaban, kaya ang nagtatanga nito ay literal na dapat wala ng katakutan maliban sa mga patibong at mga ataking hindi nakikita. Sa kabilang parte naman ng mesa, naroon ang kalasag na merong buhay na ulo ng serpente. Napakakunat nito at nagdadala rin yun ng matinding sumpa at lason sa mga kalabang matititigan ng mata ng nilalang. Maliban sa ganoong malalakas na armas, naroon din ang mga sibat at sundang na magagamit ng mga mandirigmang pupwesto sa unahang bahagi ng hanay. Base sa plano ni Sigma, uusad ang grupo nila na may maayos at mahigpit na pormasyon. Magsisimula ito paglabas nila ng baryo upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa. At sa kanilang pag-usad, kakalat sa malalayong dako ang lahat ng kanilang tagapagmasid. Kinakailangan nila itong gawin upang matunugan ng papalapit na panganib. Dagdag pa niya na, kinakailangang seryoso ang bawat isa sa misyon upang makauwi ang lahat ng ligtas at may buhay. Nang marinig naman yon ng kanyang mga nasasakupan, bigla na lamang itong naghiyawan. Ramdam ni Sigma ang tapang at pagmamalabis nito na makipaglaban, kaya kahit papaano ginanahan na rin siyang turuan ang mga ito. Inabot ng halos 2 linggo ang kanilang pagsasanay bago dumating ang nakatakdang panahon ng kanilang pag-alis. At sa pagsapit nito, maaga pang umusad ang grupo. Binubuo ang grupo ng 35 pangkat, kaya bawat isa walang nararamdamang pagkabahala. Inabot ng 3 araw ang nangyaring pag-usad bago nila tuluyang narating ang bundok ng Busa. At sa pagsilay nila rito sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam sila ng kakaibang presensyang namumutawi sa lugar na yon. Hindi ito normal at maging si Sigma noon nakaramdam ng matinding pagkabahala. Batid niya na hindi na pangkaraniwan ang presensya ng mangkukulam at kung hindi siya nagkakamali, posibleng nasa ibang antas na ito. Nang maramdaman naman yon ng kanyang mga kasama, di nito maiwasang mag-usap-usap. Sigma, nararamdaman mo ba ang nararamdaman ko? Sa tingin mo, yan na ba ang mangkukulam ng Busa? Malayong-malayo na siya sa inaasahan ko at sa presensya niya, mukhang matindi ang kanyang naging pag-unlad. Yan ang amang kukulam, Dakil. Masanay ka na. Dahil kagaya natin, nagtatangan din niya ng mga pangalan ng Tiyor. Ninakaw niya yan sa ating mga kalahi na matagal nang tumalikod sa ating mga paniniwala. Batid ko rin na siya ang may kagagawan ng kasalukuyang sumpa na aking pinagdadaanan. Nang marinig naman ni Dakil ang kanyang sinabi, hindi na ito nagsalita. Ang ginawa nito,
inabisuhan ng kanilang mga kalahi na maghanda. Paulit-ulit din itong inilahad ang panganib na kanilang kahaharapin, kaya sa puntong yon, hindi ito nangako na lahat sila ay makakauwi ng buhay. Gayunpaman, sa kabila ng pagkasindak sa nararamdaman nilang presensya, nagpatuloy sila. Pagtungtong ng gabi, ilang metro na lang ang layo nila sa paanan ng bundok. At mula roon, nakita nila ang mga pinagkakatiwalaang tauhan ng mangkukulam. Kabilang sa mga ito ang lalaking muntik pumatay noon sa kanya at ang kambal na nagtatangan ng magkaibang elementong may sariling wisyo. Maliban sa dalawa, nakita rin niya ang 3 tauhang bago sa paningin niya. Sigurado si Sigma na hindi niya pa ito nakakaharap, pero malakas ang kutob niya na di hamak na mas mataas ang antas nito kumpara sa 2 nauna. Paglalarawan niya sa 3, puro itong matatandang lalaki. Yung isa, nakasuot ng puting sayang panlalaki, tapos may hawak-hawak na mahabang espada. Yung ikalawa naman, may katangkaran at butot balat ang pangangatawan. Wala itong sandata pero nakakabahala ang mga nakausling buto nito sa may bandang kamao. Ang ikatlo namang matanda, normal lang ang taas, at sa kanilang 3, ito ang pinakamalapit sa itsura ng isang tao. Ang nakakapagtaka lang, meron itong daladalang panyo na kulay itim. Hindi niya mawari kung para saan ito pero malakas ang kutob niya na yon ang sandata ng nilalang. Matapos naman nila itong masilayan, agad niyang pinausad ang kanilang pangkat habang inaabisuhan na mag-ingat. Dito na rin niya inilahad ang abilidad ng 2 nakalaban niya upang alam na ng kanyang mga kasama ang aasahan nila. Pagkarinig naman ni Dakil at ng lolo niya sa kanyang sinabi, bahagya itong napatingin sa kanya. Sa sobrang pagkagulat, hindi na napigilan ni Dakil na magtanong. Sigma, sandali nga lang. Paano mo nalaman ng tungkol dyan? Huwag mong sabihin sa amin na nakaharap mo na sila. Parang gano'n na nga, kaibigan. Pero wag na muna nating pag-usapan ng tungkol dyan. Mas mainam na pagtuunan natin ng atensyon ang nangyayaring laban. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na yon nagsalita pa. Kalahating oras pa ang lumipas. Unti-unti nang lumiwanag ang paanan ng bundok, dulot ng mga sulo nilang hawak. Maya-maya pa, inutusan ni Sigma ang mga kasamahan nila na tumigil sa harapan nito. Di kasi sila maaaring umusad ng basta-basta dahil sa dami ng mga amalanhig na nakikita niyang umaaligid sa puwersa nila. Manatili ang hanay! Tataga ng depensa! Huwag niyong kakalimutan, nasa harapan na natin ang ating kalaban. Ano mang mangyari sa mga oras na ito, gawin niyo ang makakaya ninyo. Ialay niyo ang inyong buhay para sa inyong mga minamahal. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad siyang nag-usal ng mga buhay na salita at pagturo niya sa ere, nagkaroon ng bilugang liwanag na agarang bumalot sa paligid. Sa pamamagitan nito, naalis ang sabulag ng mga amalanhig na nagkukubli sa mga puno at talahiban. Hindi ito nakikita ng mga mata ng kanyang kasama, kaya nang masipat nila ang dami ng mga amalanhig, bakas sa kanilang mga muka ang matinding pagkagulat at pagkabahala. Yung iba nakakaramdam na ng takot, pero pilit nilang pinapakalma ang kanilang mga sarili upang makapag-isip sila ng matuwid. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, dito na bumaba ang 5 tagapagbantay ng paanan ng bundok ng busa. Habang binabagtas ng mga ito ang daan, maya't maya naman ang pagsikumpulan ng mga amalanhig sa kanilang tabi. Hindi naglaon. Pagharap naman ng mga ito sa kanila, nakita nila ang pagngisi ng matandang may dalang mahabang espada. Sa estado nito, mukhang yon ang namumuno sa pangkat. Kaya naman bago pa ito makapagsalita, inabisuhan niya si Dakil na sumama sa kanya. Ang plano, kakaharapin nila ito upang mapag-usapan ang magiging batas ng digmaan. Hindi sila maaaring makipaglaban ng basta-basta
lalo pat hindi kalayuan sa lugar na yon, may mga nararamdaman na rin siyang mga nilalang na nakatira. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, di nito maiwasang magtaka. Ayon kay Dakil, wala nang panahon para makipag-usap sila dahil unang-una, digmaan ang habol nila kung bakit sila nakarating doon. Ngunit nang marinig ito ni Sigma, kasyual niya itong binulungan ng, "Hindi po pwedeng basta-basta ka nalang maglunsad ng digmaan, Dakil, sapagkat may mga tagapagmasid ng ibang lahi ang umaaligid. Kung tayong mauuna, magiging masama tayo sa kanila at posibleng tumulong sila sa mga ito. Kaya para makasiguro na walang makikialam, kailangan natin itong mapag-usapan. Maghunos dili ka. Tandaan mo, kapag mataas ang emosyon, mababa ang katalinuhan." Dahil sa kanyang sinabi, wala na itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagkatapos ng kanilang usapan, tsaka nila tinahak ang daan hanggang sa makarating na sila malapit sa lugar ng mga nilalang. At mula roon, payapa naman itong humarap sa kanila. Yung lalaki at yung binata patawa-tawa pa. Animoy sobra-sobra ang nararamdaman nitong kagalakan dahil sa pagpapakita niya. Kumusta, Sigma? Maraming salamat sa iyo. Sapagkat dahil sa ginawa mo, muli kami nagkaroon ng pagkakataon na makabalik sa mundong ito. Nais ding ipaabot sa iyo ng aming Panginoon ang personal niyang pasasalamat sa iyong mga naging pagod at sakripisyo. Bilang ganti, bibigyan ka namin ng pagkakataon upang makapili ng taong kasama mo ngayon na sasalangin namin ng buhay. Malaya kang mag-isip, Sigma, hanggat hindi pa tayo nagsisimula. Nang marinig ito ni Sigma, galit na galit naman siyang sumagot dito ng, "Wala akong pipiliin dahil sinisiguro ko sa iyo, lahat ng kasama ko ngayon ay makakauwi ng buhay. Hinding-hindi ko sila pababayaan kahit umabot ito sa sukdulan ng aking kakayahan." Pagkasambit niya ng mga kataga, tumawa lang naman yung lalaki. Maya-maya pa, dito na nila pinag-usapan ang batas ng digmaan hanggang sa makabalik na sila sa kani-kanilang mga hanay. At mula roon, agad nilang pinatunog ang tambol ng paghahanda. Nang marinig naman yon ng kanilang mga kasamahan, agad nitong inilabas ang kanilang mga kalasag na may ulo ng mga serpente. Mabilis sila nitong naikubli hanggang sa wala nang masilayan sa hanay nila ang mga amalanhig. Nang masipat naman yon ng mga nilalang, unti-unti na itong nagsilabasan. Pagpaikot nito sa kanilang pangkat, tumahimik ng ilang segundo bago magsiatungal ang mga ito. Pagkarinig naman nila Sigma sa sigaw ng mga amalanhig, tsaka sila nagbaba ng utos. Inihanda na rin nila ang mga mandirigma nilang kasama dahil ang mga ito ang lalabas sa oras na makalapit na ang mga nilalang sa mga kalasag nila. Paghugot ng mga ito ng kani-kanilang mga sandata, agad niyang nakita ang mga mutya nitong inilagay sa mga palad nila. Nagbanggit na rin yun ng mga pangalan ng tiyor hanggang sa taglayin na ng mga ito ang mga elementong ilang dekada na nilang pinaghuhusayan. Matapos niya itong masilayan, tsaka sila naglibot ni Dakil para magbigay ng mga salitang magpapalakas ng loob sa kanilang mga kasama. Inilahad nila kung bakit sila naroon, ano ang misyon nila, at kung bakit sila makikipaglaban. Dagdag pa nito na ang magiging resulta ng mangyayaring gera, ang magiging kahihinatnan ng baryo nila. Nang marinig naman yon ng mga mandirigma, nagsigawan lang ang mga ito hudyat ng kanilang pagsang-ayon. Ilang segundo pa ang lumipas, ramdam na nila ang paglapit ng mga amalanhig sa mga kasamahan nilang nagtatanga ng kalasag. Nang mapansin naman yun ni Sigma, dali-dali siyang nagpaalam sa kaibigan niya, sabay laho na parang bula. Pagkatapos nito, hindi na siya nakita pa ni Dakil. Kalaunan, labis ang pagtataka ng kanyang mga kasamahan nang may marinig itong umaatungal na mga nilalang sa labas ng kanilang mga kalasag.
Bahagya ring gumaan ang mga hawak nilang pangdepensa na parabang nagsipulasan papalayo ang mga nilalang na kalaban nila. Dala ng kuryosidad, dali-daling napasilip ang iilan sa kanilang mga kasama. Pagdungaw nila sa gitna ng mga kalasag, nakita nila itong si Sigma na may nag-aalab na enerhiya sa buo nitong katawan. At sa bawat pagsuntok nito, dumadagungdong ito sa lahat ng dako. At kahit iisang suntok lang ang tumatama sa mga kalaban niya, kitang-kita ng mga kasamahan niya ang mga espiritual na kamao na mabilis ding tumatama sa mga ito. Ang mga kamaong yon ang pumapatay sa mga nilalang nang hindi nila namamalayan. Bagaman may ikalawang buhay ang mga amalanhig, nakapagtatakang hindi na ito nakabangon pa. Pagkatapos itong masilayan nila Dakil, tsaka nila inabisuhan ang kanilang mga kasama na umusad. Nang marinig naman yon ng kabuoang pangkat, agad itong sumunod hanggang sa makalapit na sila sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. At mula sa lugar na yon, nagsimula ang isa sa mga nakakatakot na digmaan. Ilang segundo pa lang ang lumipas, marami na silang nalipol na mga amalanhig. Ang problema, sa sobrang dami nito, parang hindi man lang yun nababawasan. Nagpatuloy ang ganoong estado hanggang sa may mga kasamahan na silang bumagsak. Nang marinig niya ang sigaw ng mga ito, dali-dali siyang napatingin dito hanggang sa makita niya ang mga kasama niyang pumanaw na bigla na lamang nagiging rebulto. Matapos nun, rumupok ang katawan nito hanggang sa bigla na lang itong naging alikabok. Sinabayan din niyo ng mga natirang kasama niya hanggang sa kalaunan, 10 na lamang ang naiwan sa hanay nila. Nang mapansin ni Sigma ang kinahantungan ng mga ito, dali-dali niya itong binalikan para sana'y tulungan. Subalit di pa man siya nakakatakbo, nakita niyang humarang sa daan niya yung matandang may dalang espada. Pagtitigan nilang dalawa, agad itong nagwika sa kanya ng, Huwag mo na silang tulungan dahil matatanda na sila. Ang alalahanin mo ay ang sarili mong kaligtasan. Maliwanag pa. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, napatahimik na lamang si Sigma. Alam niya na sagabal ang matanda, kaya ang nais niya, paslangin na ito ng mabilisan. Maya-maya pa, pagsilay niyang papasugod na ito, agad niya itong sinagupa hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Kamao kontra espada ang naging pagitan, ngunit kahit sa ganoong kalamangan, hindi ito umubra sa kanya. Makalipas ang ilang minutong pagbubuno nila, napilitan ng magpalit ng anyo ang matanda, dulot ng matitinding pinsalang inabot nito. Kung hindi yun nakapagpalit anyo pinuno, posibleng napaslang na ito ni Sigma dahil sa pagkadurog ng mga buto nito sa katawan. Pagsilay niyang seryoso na ang nilalang, hinayaan niya yung makapagpalit ng wangis. Ang nais niya kasing mangyari, paslangin ito sa pinakamalakas nitong estado. At sa pamamagitan nun, matitiyak niya na kahit sa kabilang buhay, kahihiyan ang mamumutawi sa isipan nito. Ilang segundo pa ang lumipas. Nakita niya ang isang dambuhalang kentauro na gawa sa purong buto ang katawan. May berdeng alab ito sa loob ng kanyang sistema na parabang yon ang nagpapagalaw sa wangis niya. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't nakaramdam siya ng pagkamangha. Hindi niya kasi sukat akalain na gano'n na pala ang iniunlad ng kakayahan ng mga pinagkakatiwalaang nilalang ng mangkukulam. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, ramdam niya ang presensya at lakas nito na halos lumagpas na sa kapangyarihan ni Dakil at ni Hubra. Sa puntong yun nakasisiguro siya na posibleng matalo nito ang dalawa kahit gumamit pa yun ng pangalan ng Tiyor. Kung hindi rin kasi siya nagkakamali, ang ganoong abilidad ng matanda ay may basbas mula sa mga pangalan. Imposible kasing mataglay ang ganoong anyo nang hindi ito binibigyan ng kapangyarihan ng mga pangalan. Dahil sa ganoon itong estado,
kung kaya't nagdesisyon siya na subukin ang lakas nito. Alam ni Sigma na kaya niya itong patayin anumang oras, pero hindi niya yun ginawa sapagkat ang nais niya ay mapag-aralan ang taglay nitong kakayahan. Naniniwala siya na ang tangang abilidad ng nilalang ay may kaugnayan sa kapangyarihan ng mangkukulam ng pusa. Paghalinghing ng nilalang, agad nitong itinaas ang dalawa nitong paa sa unahang bahagi. Matapos nun, buong lakas na itong sumugod sa kanya hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Gamit ang napakahaba nitong espada, buong puwersa siya nitong pinagtatataga na parabang ayaw na siya nitong bigyan ng pagkakataon. Ngunit ang bawat taga ng nilalang, banayad niyang nasasalag gamit ang kanyang palad. Hindi rin niya alintana ang pagtama nito sa iba't ibang bahagi ng katawan niya sa kadahilan ng nakasisiguro siya na hindi ito tatagos sa kabal niya. Nang mapansin naman niyo ng kentauro, bigla na lang itong napaatras habang umaangil. Nanlilisik din ang mga mata nitong nakatitig habang nag-iisip niyo ng paraan kung papaano siya matatalo. Pagsilay naman niya sa mukha nitong nababahala na, hindi niya maiwasang mapangiti habang nagwiwika rito ng, "Kalma ka lang. Wala pa naman akong ginagawa eh. Ibuhos mo lahat ng lakas mo. Tingnan natin kung makakatagos ka sa kabal ko. Ito ang tandaan mo. Sa oras na tumagos ang kapangyarihan mo, magpapapugot ako sa iyo ng ulo. Kaya ano pang hinihintay mo? Gamitin mo na ang lahat." Dahil sa kanyang sinabi, walang pag-aatubili naman itong sumugod sa kanya. At kagaya ng inaasahan, ginamit ng nilalang na yon ang kabuuan ng kanyang lakas. Pilit nitong dinarag si Sigma papalayo habang paulit-ulit na inaatake ang kanyang kalasag. Ang kaso lang, kahit gumamit na yon ng mapaminsalang abilidad, hindi pa rin ito umubra sa kanya. Nanatiling walang galos ang kalasag niya, na siya namang labis nitong ikinagulat. Pagkaraan pa ng kalahating oras na pakikipagbuno, unti-unti nang napagtanto ng nilalang na hindi nito kakayanin ang taglay niyang kapangyarihan. Kaya sa halip na ipagpatuloy pa ang nangyayaring duelo, napilitan itong humanap ng pagkakataon upang siya'y matakasan. Subalit, nang mapansin ni Sigma ang pag-aalangan nito, walang habas niya itong sinugod hanggang sa tuluyan na niyang maputol ang nag-iisa nitong sandata. Pagkakuha niya sa dulo ng talim nito, agad niya yung tinarak sa dibdib ng matanda, sabay hugot sa berdeng apoy na nasa loob ng katawang gawa sa buto. Nang maisakatuparan na ito ni Sigma, nakita niya ang mabilis nitong panghihina hanggang sa rumupok ang kabuuan ng anyo nito. Sa isang kisap mata, para itong pader na bigla na lamang gumuho. Bahagyang binalot ng abo nito ang paligid hanggang sa makita na lamang niya ang mga bakas ng pulang batong minsang nagbigay buhay dito. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't naagaw niya ang atensyon ng mga nilalang na kasalukuyang lumilipol sa kanyang mga kadugo. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, nadatnan niya ang kapatid ng kanyang lolo na kasalukuyan ng malubha ang kalagayan. Nagsusuka na yon ng putik hanggang sa paunti-unti nagiging lupa na ang katawan nito. Naitanong pa yon ng matanda sa kanilang kasamahan pero walang nakapagbigay ng kasagutan. Basta ayon kay Dakil, posibleng kabilang ito sa mga sumpang tangan ng mga amalanhig at ng mga nilalang na sumasakop sa kanila. Kaya kahit gulong-gulo na ang grupo sa pagkakataong yon, ipinagpatuloy nila ang kanilang nasimulan. Bawat isang nabubuhay, handa na rin noong mamatay para lamang magtagumpay ang kanilang mga pinuno. Nang masipat naman yun ni Sigma, dali-dali niya itong tinulungan. Walang sabi-sabi, agad niyang ginamit ang alas na kanyang natutunan mula sa raha. Pag-ipon niya ng enerhiya sa kanyang kamao, agad niya itong ibinato sa lupa hanggang sa yumanig ang buong paligid. At kasabay ng pagyanig na yon ay ang unti-unting pagpula ng buwan. Hindi naglaon, may mga nakita silang alikabok na nagbabaga
na bumagsak mula sa kalangitan. Napakarami nito. Sa puntong paglapat nito sa lupa, agad nitong napuno ang paligid. Akala ng mga nilalang wala itong magiging epekto. Pero kalaunan, nakaramdam sila ng matinding panghihina. Una, inubos muna ng mga alikabok na yon ang kanilang mga lakas hanggang sa magsimula na silang sumuka ng dugo. Nawala na rin sila sa atensyon, kaya yung mga kasamahan niya nagawa itong mapaslang ng hindi na nahihirapan. At sa loob lamang ng kalahating oras, nalipol nila ang mga amalanhig na natitira. Sa pagtahimik ng paligid, napansin na lamang nila Dakil ang dahan-dahang pagbalik ng asul na buwan sa kalangitan. Maya-maya pa, dito na lumapit sa kanila si Sigma para abisuhan sila na magpatuloy. Alam kong natatakot na ang iilan sa inyo, pero alang-alang sa mga nawala, kailangan natin itong ituloy. Bahala ng tadhana sa mga mangyayari. Basta ang importante, magtagumpay tayo sa ating misyon. Ano? May lakas pa ba kayong magpatuloy? Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasamahan, walang sumagot maliban sa lolo niya at sa dalawa niyang kaibigan. Inaasahan naman niya ito, lalo pat mahigit sa kalahati ng kanilang puwersa ang nawala. Gayunpaman, kahit papaano hindi nawala ng lakas ng loob ang kanyang mga kasama. Nagtitiwala pa rin yun sa kanya na siya namang naging rason kung bakit nakapagpatuloy sila. At mula sa paanan ng bundok ng busa, sinimulan nila ang katakatakot na paglalakbay. Bawat parte ng bundok na kanilang nararating, meron at merong mga nilalang na humaharap sa kanila. Karamihan sa mga ito mga amalanhig, pero may iilan namang mga aswang at mangkukulam na nagagawi. Lahat yon napaslang nila, kapalit ng isa sa kanilang mga kasama. Ang naging pahirap kasi noon sa grupo ay yung mga patibong na naglipanas sa paligid. Hindi lahat natutunugan nila Sigma, kaya may mga pagkakataong nadadali nito ang mga kasamahan nila. Kung hindi natutuhog ng kawayang may lason, nakakaapak ng bagat na dadalhin sila sa ibang dimensyon. At lahat ng kasama nilang nakapasok sa ganoong uri ng lugar ay hindi na nila nagagawang maibalik pa. May mga kakayahan naman silang masundan, pero sa sandaling makarating yun doon, tila bang naglalaho na lamang ito. Kaya naman kahit masakit sa kanilang parte, nagdesisyon sila na kalimutan ang kanilang mga kasamang nawala. Pagdating nila sa tuktok ng bundok, tsaka nila nasilayan ang isang lalaking manlalason. Halos kasing edad na yon ng lolo niya, kaya ramdam niya ang lalim ng karunungang tanga nito. Bagaman alam ni Sigma na mas malakas siya rito ng di hamak, di siya nagpadalos-dalos sa pag-atake. Mula sa lugar na kanilang kinatatayuan, pinagmasdan nila ito ng maigi mula ulo hanggang paa. Ayon sa kanya, na habang pinagmamasdan nila ito, kapansin-pansin ng mga itim na duwending nagtatago sa ilalim ng lupa. Lahat yon nakapaikot sa kinatatayuan ng manlalason, indikasyon na kasama niya ito. Paglapit naman ito sa kanila, agad niyang nakita ang mga maliliit na alikabok na biglang humiwalay sa suot nito. Dakil, mga kasama, takpan niyo ang inyong mga ilong. Huwag kayong hihinga ng basta-basta. Dahil ang lugar na to napapalibutan na ng lason. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad itong nagtakip ng kanilang mga ilong. Hindi na rin sila nagsalita, gawa ng alam nila na totoo ang lahat ng nakikita ni Sigma. Pagkarinig naman ng lalaki sa sinabi niya, bahagya yung napangisip habang nagwiwika sa kanya ng, Mahusay! Hindi ko inaasahang matalas din pala ang paningin mo, Sigma. Tama nga ang sinabi ng aming Panginoon. Isa kang nakakagiliw na nilalang. Pero ang pagpunta mo rito sa lugar ko ay isang malaking pagkakamali. Sinisiguro ko sa iyo, hindi ka makakatawid sa aking balwarte. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla na lang naglaho sa harapan niya si Sigma. At bago pa man siya makadepensa,
Hawak-hawak na nito ang leeg niya. Paunti-unti, humigpit ang pagkakahawak nito hanggang sa nahihirapan na itong huminga. Sinubukan itong magsambit ng mga dasal pero huli na ang lahat dahil wala ng boses ang lumalabas sa bibig niya. Maya-maya pa, tuluyan ng nalagutan ng hininga ang lalaki. At nang masipat yon ng mga kasama niya, abot langit ang pagkagulat nila. Di kasi nila halos akalain na ganun lang niya kadali pinaslang ang nilalang na yon. Ilang segundo pa ang lumipas, kasyual niya na itong inabisuhan na tumuloy. At nang marinig ito ni Dakil, dali-dali itong lumapit sa kanya para magtanong. Sigma, alam mo ba ang lugar ng mangkukulam ng busa? Akala namin nandirito siya sa tuktok, pero hindi pala. Ano sa tingin mo? Nasaan na kaya siya? Tusot matalino ang mangkukulam. Alam ko yon, dahil ilang buwan din kaming nagkasama. At sa kalibre ng aral na tanga niya, malabong maglalagi yon sa ating mundo. Malaki ang posibilidad na nasa ibang dimensyon siya at doon niya tinatayo ang imperyong pinapangarap niya. Kaya ngayon palang magsipaghanda na kayo dahil hahalughugin natin ang lugar na to para lamang mahanap ang lagusan. Tayo na, mga kasama! Nang marinig naman ito ng lahat, agad itong sumunod ng walang pagtutol. At pagkaraan ng ilang oras, nakababa na sila ng bundok. Kasagsagan pa noon ng gabi pero hindi sila nagpapigil. Ayon sa kanya, kaya naging madali noon ang kanilang pag-usad dahil sa wala ng mga nilalang na humarang sa kanila. Malinis na ang daan pababa hanggang sa makarating sila sa isang bahay na matagal nang inabandona. Nang masipat yun ni Sigma, agad niyang inutusan ang kanyang mga kasama na pumasok sa loob. Anya, konting tao lang ang kinakailangang pumasok sa loob nito upang may maiwang bantay sa labas. Dagdag pa nito na, kahit wala ng kalaban sa lugar, hindi pa rin sila dapat na magpakakampante dahil sa posibleng pagdating ng mga ito nang hindi nila inaasahan. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga kasamahan, di na ito tumutol. Maya-maya pa, nang makapagpahinga na at handa na ang lahat, dito na sila pumasok ni Dakil at ni Hubra. Silang tatlo lang noon ang pumasok sa loob, nang sa gayoy agad silang mabigyan ng tulong kung ito'y kinakailangan. Maya-maya pa, nang mabuksan na nila ang entradang pinto, agad na bumungad sa kanila ang sala na punong-puno ng mga dugo ng manok. Sa estado ng lugar, mukhang ginawa nito ng ritual bago ito tuluyang inabandona. Nagkalat din sa paligid ang samut-saring dumi, kagaya ng mga iniwang damit at iba pa. Habang pinagmamasdan nila ang lugar, wala naman silang napansing presensya ng nilalang na nagtatago roon. Napakalinis ng paligid, kaya kampante sila roong nakapasok. Subalit, pagtungtong nila sa sala, may nakita silang hindi kaaya-aya. Sa likod ng mga nagsisitaas ang banga, bumungad sa kanila ang mga labi ng taong animoy minsang doong nakatira. Mga kalansay na ang mga ito pero buong buo pa. Sumatotal, 8 bangkay ang kanilang nakita. 5 bata at 3 matanda. Matapos nila itong masilayan, ipinagpatuloy nila ang paglalakad hanggang sa may nakita silang isang silid na nakaselyo. Sa kabuuan ng bahay, ito lamang ang gawa sa konkreto at may kakaibang pinto. May mga nakapulupot ding lubid sa mismong trangka, kaya naman hindi nila maiwasang magduda. Ilang minuto pa ang lumipas. Binulungan niya ang 2 niyang kasama na maghanda habang siya pasimpleng naglalakad papalapit ng pinto. Paghawak niya sa mga lubid, bahagya siyang nag-usal bago niya ito tuluyang putulin. At nung maisakatuparan na niya ito, dahan-dahan niyang binuksan ang pinto hanggang sa tumambad sa kanila ang silid na may mga nagliliwanag na sulok. Sa unang tingin, alam niya na hindi pangkaraniwan ang lugar na yon, kaya hindi niya maiwasang maalarma.
Matagal din nila yung pinagmasdan hanggang sa dito niya na nakita ang isang batang nakaupo sa upuang gawa sa purong bato. Normal ang katawan nito mula bewang hanggang ulo, pero mula bewang hanggang paa, medyo nakakabahala na. Ayon kay Sigma, sa lahat ng batang nakita niya, yon ang nakakaalarma sa lahat. Batid din niya na hindi ito normal, pero nakasisiguro siya na may tao itong pinagkuhanan ng anyo. Kumbinsido rin siya na yon ang tagapagbantay ng lagusan patungo sa dimensyong tirahan ng mangkukulam. Kaya naman pagpasok niya, agad niya itong sinugod at inatake. Kaso lang, pagsuntok niya sa upuan nito, bigla naman yung nakatayo at nakailag. Labis na nakatulong sa nilalang ang mga galamay nito dahil sa kakayahan nitong dumikit sa bato. Pagdistansya naman ito sa kanya, agad niya itong nakita na kasalukuyang gumagapang sa kisame ng silid. Nang magpang-abot ang tingin nila, muli niya itong sinunggaban, pero kagaya ng nauna, madali lang din siya nitong nailagan. Nagpatuloy ng mahigit 1 oras ang paglalaban nilang dalawa hanggang sa magtagumpay na si Sigma sa balak niya. Paghawak niya sa damit ng bata, agad niyang inapakan ang mga galamay nito para putulin. Wala siyang itinarang kahit isa hanggang sa hindi na yon makakilos. At pagkatapos niya itong gawin, kinuha niya ang armas ni Dakil para itarak ito sa likod nito. Nang tuluyan niya na yung maiselyo sa bato, tsaka niya ito dinarag papalapit habang tinatanong gamit ang alam nitong dialekto. Nasaan ang lagusan patungo sa dimensyon ng mangkukulam? Alam kong Panginoon mo siya, kaya huwag kang magmaang-maangan pa. Sabihin mo, kung ayaw mong paslangin kita ngayon dito. Nang marinig ito ng bata, napasuka lang naman ito ng dugo. Kakaiba ang dugo nito, pinuno. Gawa ng purong itim yon na ubod ng lapot. Pagbulwak nito sa kanyang kamay, dahan-dahan naman yung napatingin sa kanya habang bakas sa mukha ang matinding panghihina. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Dahil sa bandang huli, ikaw lang naman ang magdurusa. Kung ako sa iyo, magsalita ka na. At nang makalaya ka ng mas maaga. Ayaw mo nun? Dahil sa kanyang sinabi, dito na napahagulgol sa pag-iyak ang bata. Mahirap man sa parte nito, sumang-ayon ito sa nais niyang mangyari. Nanginginig nitong itinuro ang malaking bato sa likuran ng bahay bago yun magwika sa kanya ng, Sa batong yan matatagpuan mo ang lagusang hinahanap mo. Ngunit hindi mo yan mabubuksan kung walang pahintulot ko. Kailangan ko ng kasiguraduhan, antingero, bago kita papasukin. Nais kong makamit ang kalayaang sinasabi mo. Nang marinig ni Sigma ang sinabi nito, bigla na lang niya itong dinarag papalabas ng bahay. At nang marating nila ang malaking bato, sapilitan niya itong inilapit doon para ingud-ngud ang muka. At nung magawa niya ito, dahan-dahan siya ritong lumapit habang nagwiwika ng, wala kang karapatang makipagnegosasyon dahil biktima kita. Sa ayaw at sa gusto mo, bubuksan mo ang lagusan. Nagkakaintindihan ba tayo? Habang sinasabi niya ito, paulit-ulit niyang sinisindak ang tagapagbantay hanggang sa wala na itong magawa kundi ang sumunod. Maya-maya pa, mangiyak-ngiyak na itong ipinasok sa loob ng bato ang kalahati ng braso niya. Meron ito roong kung anong kinukuha hanggang sa gumuho ang bato kung saan niya ito inilalapat. At mula sa pinakapuso nito, nakita nila ang isang pintuang gawa sa purong bato. Sa loob ng pintuang iyon, nakita nila ang pulang liwanag na nagdudugtong patungo sa ibang dimensyon. Pagsilay naman ni Sigma sa nilikha ng tagapagbantay, dito niya na yun dahan-dahang binitawan. Pagbagsak nito sa lupa, muli niya itong nilapitan habang seryosong nagwiwika rito ng, bantayan mo ang lagusang ito hanggang sa makalabas kami. At ipinapangako ko sa iyo ang kalayaan mo.
Kung hindi mo yan gagawin, sa oras na makalabas kami, hahanapin kita hanggang sa dulo ng lupa ng mundong ito. Nagkakaliwanagan ba tayo? Nang marinig ito ng bata, tumangulang naman ito habang umiiyak. Matapos nun, hindi niya na ito tinakot. Ito na rin ang naging hudyat niya para sa kanilang mga kasama na pumasok sa dimensyon. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, agad itong nagsipaghanda. Kinakabahan man, walang kahit isa sa kanila ang umatras. Sa isip-isip ng mga ito, lalaban sila hanggang dulo. Labis naman yung ikinatuwa ni Dakil sa kadahilan ng di niya inaasahan ang ganoong katatagan ng kanilang mga kasamahan. Ang naiisip niya kasi noon, aatras ang mga ito dahil naramdaman nila na mas malakas ng di hamak ang kanilang mga kalaban. Ngunit siya ay nagkamali. Kahit kasi mga ordinaryo nilang kadugo, piniling makipagsabayan sa mga tagapangalaga ng pangalan. Matapos makapaghanda ng lahat, tsaka naman sila umusad. Hindi naging biro ang pagtahak nila ng daan papalapit ng lagusan dahil sa bawat hakbang, pangamba at mga alalahanin ang kanilang nararamdaman. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, alam nila na obligasyon nilang ipagtanggol ang baryo kahit buhay pa nila ang maging kapalit nito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsikumpulan na sa harapan ng lagusan ang kanilang mga kasama. Tahimik lang nila itong pinagmamasdan, animoy bawat isa sa kanila, nag-iisip sa mga posibleng mangyari sa sandaling makapasok na sila rito. Kaya naman nang mapansin ito ni Sigma, hindi siya nagdalawang isip na magbigay ng konting salita para lumakas ang loob ng kanilang mga kasama. Alam ko ang iilan sa inyo natatakot. Nagdadalawang isip. Hindi ko kayo masisisi kung bakit kayo nakakaramdam ng ganyan. Normal na sa mga taong matakot sa kamatayan. Pero itong isipin ninyo. Gagawin natin to para sa mga mahal natin sa buhay. Kung nais nyo na mabuting hinaharap para sa kanila, tayo'y magsasakripisyo. Mga kasama, dito na magtatapos ang yugto ng digmaan at dito na rin magsisimula ang bagong yugto ng buhay ng ating angkan. Hindi tayo papayag na masayang ang sakripisyo ng mga nauna sa atin. Naiintindihan niyo ba ako, mga kasama? Nang marinig naman ito ng mga kasamahan nila, napasigaw na lamang yun bigla. Yung iba umiiyak pero hindi ito dahilan para umurong sila. Pagkatapos nun, tsaka na umusad ang grupo. Pinangunahan ni Sigma ang pagpasok sa lagusan para hindi makaramdam ng takot ang mga ito. At sa isang kisap mata, nakarating sila sa isang mundo na kulay berde ang paligid. Walang patid ang pag-ulan doon, kaya kapansin-pansin ang malalakas na salot na kumakalat sa lugar. Nagkalat din ang mga labi ng tao, gayon din ang mga gusaling gumuho. Sa mundong kanilang narating, wala ka halos makikitang may buhay. May mga bayan at baryo pero lahat yon purong abandonado. Kamatayan at kawalan ng pag-asa ang pangunahin nilang nararamdaman doon, kaya yung ilan sa kanila halos masiraan na ng bait. Nang masipat naman ni Sigma ang ganoong kalagayan, kampante lang siyang nagmasid. Sa halip na matakot, inunawa niya ang kanilang sitwasyon. Hindi siya nagpadala sa kanyang emosyon dahil alam niya na traitor ito. Kalaunan, nang maunawaan na niya ang kinakaharap nilang problema, tsaka niya inabisuhan ng kanyang mga kasama ukol sa mga bagay na gagawin nila. Bawat isa sa inyo, dumikit sa mga pinuno ninyo. Makinig kayo ng mabuti at huwag kayong magsasalita ng kahit na ano. Kapag sinabing umusad, usad. Kapag hinto, hinto. Talasan niyo ang paningin at pandinig para hindi kayo madali ng mga patibong sa paligid. Dahan-dahan lang. Hindi tayo nagmamadali. Tayo na! Nang marinig naman ito ng lahat, umusad na ang grupo nila. Kagaya na napag-usapan, marahan lang nilang tinahak ang daan. Sa mismong kalsada sila noon dumaan pinuno, nang sa gayoy kaagad nilang makikita ang mga patibong
na ginawa ng mga kalaban nila. 3 araw at 4 na gabi ang naging pag-usad ng grupo, kung saan marami sa kanila ang nakaramdam ng matinding pagod at gutom. Nagkakaubusan na rin ng tubig at pagkain, kaya napilitan silang magtipid at magparaya sa mga kasama nilang nanghihina. Kahit si Sigma noon naapektuhan na, pero dahil sa aral ng kanyaw, hindi siya nakaramdam ng panghihina. Ang tanging iniinda lang niya ang unti-unting pagkalam ng kanyang sikmura. Ayon sa kanya, na sa loob ng mga araw na yon, 2 sa kanilang kasama ang napilitan nilang iwan. Naghihingalo na kasi ang mga ito at mayat maya na ang pagsusuka ng putik, indikasyon na malapit na itong bawian ng buhay. Mabigat sa loob niya na makakita ng ganoong senaryo, pero wala rin naman siyang magagawa. Maging siya man kasi, aminado na hindi inaasahan ang ganoong panahon sa dimensyong yon. Pagkaraan ng 1 linggo, narating na nga nila ang imperyo ng mangkukulam ng busa. Malayo pa man, abot tanaw na nila ang 2 toreng may pulang liwanag sa tuktok. Umiikot ang liwanag na yon na parabang ito ang kanilang tagapagmasid. Sa ibaba nito, nakita nila ang mga bakod na gawa sa purong bakal at mga labi ng tao. Wala man silang masilayan sa mismong imperyo, alam nila na napakalawak nito. Ramdam na ramdam din nila ang bigat ng paligid, lalo na ang presensya ng lihiyong mga nilalang ng kadiliman. Ilang minuto pa ang lumipas, napilitan silang magtago sa mga bato dahil sa 2 malalaking serpente na dumaan sa kanilang itaas. May malalapad na pakpak ang mga ito at sa ibabaw ng mga nilalang na yon, may mga nakita silang mga nilalang nakawangis din ng tao. Hindi nila mawari kung ano ang mga ito, pero isa lang ang nasisiguro nila at yon ay hindi ito mga ordinaryo. Sa loob ng 2 araw pinuno, wala silang ibang ginawa kundi ang magsumiksik sa mga batong kasalukuyan nilang pinagtataguan. Dagdag pa niya na, sa mga sandaling yon, 7 na lamang silang magkakasama. Bale siya, yung lolo niya, si Dakil, si Hubra, at yung pinuno ng 3 pamilya. Maliit man ang bilang kung iisipin, naniniwala siya na sapat na yon para matalo ang mga nilalang sa dimensyong yon. Pagkatapos ng 2 araw na pamamahinga, tsaka sila muling umusad. At sa puntong yon, handa na silang makipagdigma. Paglabas nila sa burol, mabilis nilang tinahak ang daan hanggang sa maagaw na nila ang atensyon ng iilang mga nilalang. Malayo pa lang may mga umaatungal na. Animoy yon ang senyas nila para maalarma ang kanilang mga kasama. Ilang segundo pa ang lumipas, may nakita silang mga aswang na mabilis na bumubulusok mula sa kalangitan. Kasakasama ng mga itong mga serpenteng may mga pakpak upang masiguro ang kanilang kamatayan. Paglapag ng mga nilalang, dali-dali sila nitong sinugod hanggang sa sila'y magpang-abot. Mabuti na lang, mauhusay ang kanyang mga kasama, kaya kahit malalakas ang mga ito, wala itong naging panama. Ilang minutong nagtagal ang pakikipagbuno nila bago nila tuluyang nalipol ang kanilang mga kalaban. At pagkatapos nito, ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-usad na parabang walang nangyari. Maya-maya pa, nang medyo makadistansya na sila, tsaka naman sila sinalubong ng mga mandirigmang engkanto. Tinatawag ito nila Dakil na mga sebustro, mga uri ng engkanto na may kaugnayan sa lahi ng mga tao at aswang. Meron itong mapuputlang mga balat, malalaking katawan, at doble ang tangkad nito kumpara sa mga pangkaraniwang tao. Nakasuot din yon ng kalasag at mula pagkabata sinanay ito bilang maging isang mandirigma. Kalimitan, ang mga sebustro ay alipin ng mga nilalang na may malalim na karunungan. Sila ang nagsisilbing alagad ng mga ito, kapalit ng kanilang mga pagkain. Pagsilay naman nila sa mga nilalang na yon, dali-dali nila itong sinugod.
Mula sa disyertong lugar na kanilang tinahak, abot tanaw nila ang lehiyon ng mga mandirigmang engkanto. At sa estima ni Sigma, posibleng umabot ang mga ito sa libo-libo. Hindi niya gaanong matansya ang bilang ng lehiyon sa kadahilanang nakakalat ito sa maraming dako. At kung titingnan mula sa malayo, para itong dambuhalang alon na naghahangad sa kanila na lumamon. Nakakasindakma ng dami ng mga nilalang. Sa kanyang senyas, hindi nagpatinag ang kanyang mga kasamahan. Bago sila tuluyang makalapit sa mga ito, agad nilang isinakatuparan ang basbas ng tiyor sa kanilang mga armas. At sa isang iglap, binalot ng mga elemento at mutya ang kanyang mga kasama. Lumakas ang presensya ng mga ito, kasabay ng pagdagdag ng mga lakas nila. Maya-maya pa, bigla na lang hiniwa ni Dakil ang hangin, kasabay ng pagputok ng yelo na binabalot ng kidlat. Para itong naging nyebe sa kalangitan, na kung saan lahat ng tinamaan nito ay bigla na lamang nalulusaw ang katawan. Ang pinuno ng unang pamilya, binasag ang hangin na parabang isa itong uri ng salamin. Matapos niya itong gawin, tsaka nito hinataw ang hawak nitong patpat sa lupa hanggang sa magliparan ang mga salaming binasag nito. Yung ikalawa at ikaapat namang pinuno ng pamilya, gumamit ng mga buhawing binabalot ng apoy at asido. Magkasama nilang ibinato ang bagay na yon hanggang sa marinig nila ang atungal ng mga sibustro. Ngunit sa kabila ng ganoong abilidad, aminado sila na kahit malaki na ang nabawas sa lehiyon, hindi pa rin ito sapat. Hindi naglaon nang makalapit na ang mga ito, tsaka niya napansin si Hubra na gumagawa ng mga ilusyon. Sa sobrang dami ng mga ilusyong yon, halos mapantayan nito ang lehiyon ng mga kalaban. Ang kaso lang matinding rebuelta ang naging kapalit nito. Ang ginagamit kasi noong aral ni Hubra ay may basbas ng ikalimang pangalan ng tiyor na sinaulo niya. Kaya kahit anong gawin niyang pag-iingat, hindi niya nalulusutan ng mga rebuelta. Bagaman ang hihina na at hindi maayos ang pakiramdam, ipinagpatuloy niya ang mga bagay na kanyang nasimulan. Nung masipat naman ito ni Sigma, hindi niya maiwasang humanga sa ipinamalas ng kanyang kaibigan. Kaya naman para makatulong sa grupo, agad niyang inusal ang aral na ibinigay sa kanya ng Raha. Pagkasambit niya ng mga buhay na salita, binasbasan niya ito ng 3 pangalan ng tiyor hanggang sa paunti-unti binalot ng alab ang katawan niya. Nagningas na rin na parang apoy ang kanyang mga mata, kasabay ng pagbigay nito sa kanya ng hindi masukat na lakas at kakayahan. Matapos niya itong gawin, lahat ng nyebeng pinakawalan ni Dakil ay biglang nalusaw. Literal na lahat ng likido sa lugar na yon nawala na lang bigla. Hindi nila mawari kung ano ang nangyayari, pero ramdam nila na nagmumula ito sa kakayahan ni Sigma. Maging ang mga sibustro noon ay napahinto, gawa ng hindi nila inaasahan ang ganoong pangyayari. Nang mapansin naman ito ng lolo niya, dali-dali itong tumakbo papalapit habang sinisigawan siya. Sigma! Anong ginawa mo? Pagkarinig niya sa sinabi nito, di niya yun inimik. Literal na ang pinagtuunan niya lang ng pansin ay yung mga nilalang na naroon sa kanilang harapan. Bago siya sumugod, bahagya niyang tiningnan ng kanyang mga kaibigan habang nagwiwika rito ng, "Pasensya na kayo. Naapektuhan ko ang mga ginamit niyong abilidad. Dakil, alisin mo ang bisa ng iyong mutya para makakilos ako ng mabilis. Ikaw naman, Hubra, bantayan niyo ang hanay ninyo. Huwag kang papayag na mapasukan kayo ng mga sibustro." Pagkasambit niya ng mga katagang ito, tsaka siya sumugod na parabang isang bolang apoy. Sa sobrang bilis ni Sigma, nalusaw ang lahat ng nilalang na nadaanan niya. Nagdulot din ito ng paglaganap ng dampuhalang apoy sa paligid na siyang pumutol sa mga sibustrong balak na umatake sa bandang silangan ng kanilang pangkat. Nung maisakatuparan niya ito, ramdam niya ang pagkawala ng lakas ng mga nilalang.
Pilit nitong hinarang ang mga pagsugod niya, pero hindi yun naging sapat. Kalaunan, nang marami na siyang napaslang, dito niya nasilayan ang pagbukas ng pintuan ng imperyo. At mula sa loob nito, nakita nila ang mga dambuhalang nilalang na may hahalin tulad sa kapreng may katawang gawa sa bato. Nung masipat niya ang mga nilalang na yon, dito niya nakita ang grupo-grupong mga gabunan at sigbin na dahan-dahang umaakyat sa likod nito. Marahil isang uri ng sasakyan ang mga dambuhalang nilalang, kaya hanggat hindi pa ito nakakalapit, mabilis niya itong ipinagbigay alam sa kanyang mga kasama. Binalaan din niya sila Hubra na mag-iingat, lalo pat wala pa silang ideya sa mga nilalang na kasalukuyang nagtatago sa loob ng katawan nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, marami na siyang nilusaw na mga sibustro. Ngunit sa kabila ng lahat ng yan, hindi pa rin ito nasisindak. Patuloy pa rin itong umaatake sa pagbabakasakaling maiisahan nila si Sigma. Ngunit nagkamali sila, gawa ng kahit anong gawin nila, walang kakayahan ng kanilang mga sandata na makatagos sa kabal na binuo at pinalakas ng Raha. Ayon kay Tandang Sugon, sino man ang nakapaghusay sa aral ng kanyaw ay hindi na matatalo ng kahit na sinong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Yon ang pinanghawakan ni Sigma, kaya kahit mag-isa, nagagawa niyang malipol ang mga nilalang na umaatake sa kanya. Makalipas pa ang ilang oras na pag-atake, bahagya siyang napahinto nang may marinig siyang tambol mula sa isang bundok na halos 1 milya ang layo. Pagsilay niya sa lugar na yon, nakita niya ang mga sibustro na nakasuot ng gintong kalasag. Katangi-tangi ang mga nilalang na yon, kaya naisip niya na baka ito ang namumuno sa lehiyon. Dahil sa kanyang nakita, napilitan siyang bumalik sa kanyang mga kasama. Pagdating niya sa kinaroroonan nila Dakil, pansamantala niyang inalis sa katawan niya ang aral ng kanyaw. At nung maisakatuparan na niya ito, kaswal niyang itinuro ang direksyon na kinaroroonan ng mga nilalang. Dakil, alis muna ako. Tutungo ko sa direksyong yan dahil naroon ang mga namumuno sa mga sibustrong ito. Alam mo naman, hinding-hindi matatapos ang ating pakikipaglaban kung hindi sila ang unang babagsak. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, agad namang sumang-ayon si Dakil. Matapos ang kanilang pag-uusap, mabilis na niyang tinahak ang daan hanggang sa tuluyan na siyang mawala sa paningin ng mga ito. Nang ang grupo na lang nila Dakil ang naiwan, dito na ito muling nagsambit ng mga orasyon na merong basbas ng pangalan ng Tiyor. At sa muling pagsilay nila sa kanilang mga kalaban, nakita nila ang mga sibustro na mabilis na sumusugod papalapit. Okay. Mukhang totoo nga. 'Di ba? Mukhang nakabalik nga sila Dakil kasi natutulungan nila si Sigma eh. Pero ang tanong ngayon, nandito sila sa dimensyon ng mangkukulam. Katakatakot na mga alagad o mga nilalang na nasa kaliwa ang nakapalibot sa kanila. Ang tanong, mauubos ba nila to o sila yung mauubos? 'Di ba? Napakalaking question yan. Pero sige, para hindi na tayo magkaroon pa ng mga ganitong klaseng question na to, 4,000 likes lang. Isusunod na natin yung episode 18. So hintayin natin yon. Para lang sa kaalaman ninyo 2 episodes na lang itong 79 na pangalan ng Tiyor. So meron na lang tayong 18 at finale. Kung gusto nyong mapakinggan nyo na magkasunod, 4,000 likes lang. Isusunod na natin yung 18. Pag umabot ng 5,000 likes, isusunod na rin natin yung finale. So 2 magkasunod na araw yon. Kaya kita-kits tayo sa 18 at finale. Yun lang. Salamat.